Closed doors, I'm a fool for your love. Magandang araw, ako si Patrick at welcome sa channel ng PTV. Ang pag-uusapan natin sa video na ito ay tungkol sa Texting Factory. Legit ba ang Texting Factory? Sa video na ito, ay malalaman mo ang tungkol sa Texting Factory, isang website na nag-aalok sa iyo ng freelance na trabaho ng pagtatrabaho mula sa bahay bilang isang chat operator. Naghahanap ka ba ng isang madaling trabaho na part-time? Nais mo bang kumita sa pamamagitan ng komportableng pagtatrabaho mula sa iyong bahay? Sumisiyasat ka ba para sa isang mahusay na nagbabayad na trabaho ng operator ng chat? Kung gayon, panatilihin ang panunood sa video na ito. Ang kondisyon sa lockdown sa buong mundo dahil sa COVID-19 ang pinakadahilan ngayon kung bakit napakaraming tao ang gustong magtrabaho na lamang sa bahay upang manatiling malusog, maiwasan ang anumang impeksyon at virus na COVID-19. Ang pagtatrabaho mula sa ginhawa ng bahay ay naging napakapopular ngayon, at maraming mga pagkakataon sa trabaho ang online. Gayunpaman, hindi lahat ng mga trabahong tila komportable at mahusay na magbayad ay lihay-timo dahil maraming mga scammer ang naghahanap upang magnanakaw ng iyong mga detalye at pera. Ang isang katulad na trabaho online home-based job ay nagiging tanyag at popular ngayong panahon ng pandemic. Ang trabaho sa website ng Texting Factory ay nangangailangan ng 18 edad pataas na mga operator ng chat na maging matatas sa Ingles at nangangako na magbabayad ng malaki sa kanila. Sa makatuwid, upang alisan ng takip ang katotohanan sa likod nito, ipapaalam namin sa iyo na legit ba ang Texting Factory. Ang website ba ng Texting Factory ay lihay-timo o isang scam? Upang malaman habang ang mga tao ay naghahanap ng tamang kasagutan kung legit ba ang Texting Factory, sinuri namin ito sa iba't ibang mga platform. Ang website ay kumuha ng maraming tao dahil sa nakakaakit na oportunidad sa trabaho. Gayunpaman, ang ilang mga pahayag mula sa mga taong nagmamarka ng website kaya't maging nasiyahan. Sa makatuwid, maaaring ipagpalagay na ang website ng Texting Factory ay maaaring hindi matupad ang lahat ng mga assertions nito. Katulad nito, lumilitaw na ito ay isang mapagkukunan ng scam. Para saan ang website ng Texting Factory? Ginagawa ng website ng Texting Factory na masiyahan ka sa kalayaan ng isang lugar ng trabaho sa online sa pamamagitan ng pag-aalok ng trabaho mula sa bahay bilang isang operator ng text chat. Ang mga operator ng chat ay maaaring gumana mula sa 2 oras bawat linggo hanggang sa buong oras alinsunod sa kanilang nais. Ang kumpanya ng Texting Factory ay dumadalo sa isang pang-internasyonal na pagpapatala ng mga kliyente na binubuo ng mga taong nagtatrabaho sa isang pang-adulto na sistema ng pag-text batay sa fantasy nito. Ang kakaibang pamamaraan ng pangangalap na ito para sa kaina-hinalang hangarin ay nagdudulot ng tanong sa mga tao ng isang isip na ang Texting Factory ba ay legit. Ang pagiging isang operator ng chat sa pabrika ng pagte-text, maglalagay ka ng isang papel sa loob ng pansarili at random na mga pag-uusap sa chat. Pinipili ng mga kliyente sa web kung sino ang gusto nilang makipag-chat, at bilang isang chat operator, kakailanganin mong kumilos at makipag-usap bilang isang tao na nais nilang magrepresenta at maging ikaw. Ano ang mga pagtutukoy ng website ng Texting Factory? Upang bisitahin ang website ng Texting Factory, ay search lamang sa browser at ang uri ng website na ito ay nag-aalok sa iyo ang website na ito ng freelance na trabaho ng pagtatrabaho mula sa bahay bilang isang chat operator. Hindi ipinakita ng website ang pagkakaroon ng mga platform ng social media. Habang hinahanap ang sagot na kung legit ba ang Texting Factory ay nabasa namin ang tungkol sa mga kinakailangan sa trabaho ng chat operator. Nalaman namin ang tungkol sa mga sumusunod na kondisyon upang maging kwalipikado. Ang isa ay dapat na isang minimum na 18 taong gulang. Mahusay sa English ang inaasahan. Ang isa ay nangangailangan ng isang koneksyon sa internet kasama ang PC. Gayunpaman, hindi nila pinipili kung may experience ka na or wala pa bilang chat operator.
Itinuturo nila sa iyo ang lahat tungkol sa trabaho sa pamamagitan ng pag-aalok ng overture sa pamamagitan ng Skype, pagtuturo sa iyo tungkol sa platform, at paghanda sa iyo para sa independenteng trabaho mula sa trabaho sa bahay. Ano ang mga positibong komento ng website ng Texting Factory? Nangangako ang website na panatilihin ang iyong pagkakakilanlan na ganap na protektado ng hindi pagbibigay ng anumang personal na impormasyon. Nag-aalok ang website ng mga tao ng walang kahirap-hirap upang kumita ng $200 hanggang $400 sa isang linggo na umaasa sa iyong trabaho. Magagamit ang kanilang koponan ng suporta 24/7 habang nagtatrabaho ka. Ano ang mga negatibong komento ng website ng Texting Factory? Ang website ng pabrika ng pagte-text ay maraming masamang pagsusuri sa customer. Ang website ay may kakaibang pamamaraan ng kinakailangan na sumusuporta sa mga pang-chat na pantasya ng pang-adulto. Ang website ng Texting Factory ay may mababang rating ng tiwala. Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa website ng Texting Factory? Ang mga taong nagtrabaho bilang isang chat operator sa website ng Texting Factory ay nagbahagi ng kanilang karanasan sa pagsasara ng kanilang mga account bago matanggap ang kanilang bayad. Pangkalahatang rating ng customer para sa website ng Texting Factory ay 2.1 sa 5 star. Maraming tao rin ang nagkomento sa pagkuha ng legal na aksyon laban sa kumpanya. Sa makatuwid, malinaw na sa pangkalahatan, hindi isinasaalang-alang ng mga tao ang website na ito na sulit sa kanilang oras. Pangwakas na hatol. Matapos mag-render ng isang malalim na pagsisiyasat sa website ng Texting Factory, maaari naming sabihin na ang website na ito ay bahagyang lehetimo habang nag-aalok sila ng mga trabaho, gayunpaman, maraming mga pagkakataong may scam at hindi makatanggap ng kasiyahan sa trabaho at pagbabayad. Alinsunod dito, ang sagot sa Texting Factory legit ay lilito na negatibo.